WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito. At ngayon, narito na ang inyong tagapagbalita, Amor Ligaspi Diga. Good morning! Maabigyan kabosan at si kayo namin kapaborito. Agaw nata na Martes, Abril 29, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ulo po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, 19 anyos na binata patay sa minamanehong motorsiklo. Balita. Samantala, 7 katao arestado sa iligal na sugal. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pambansa, dating presidential spokesperson Harry Roque sinampahan ng kaso sa DOJ. Radyo Pangasinan Balita. Nominee ng ABP Party List pinagbabaril. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pandaigdig, pagpapadala ng North Korea soldiers sa Russia kinumpirma. Radyo Pangasinan Balita. Malaking bahagi naman ng Portugal at Spain nawalan ng supply ng kuryente. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang sports, basketball star ng Milwaukee Bucks na si Damian Lillard hindi na makapaglalaro sa NBA playoff. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang entertainment, Filipino-German model na si Kirk Bandad nahirang bilang Mr. Pilipinas International. Radyo Pangasinan Balita. Bago po sa detalye ng ating mga balita, atin munang alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Martes sa pamamagitan ni Ma'am Helen Labadja ng Pag-asa, Dagupan City. Ma'am Helen, good morning. Good morning po sa ating lahat. Kanina alas 3 sa madaling araw, yung low pressure area ay pinatay nasa 695 kilometers east ng Davao City. Ito ay nakapalawag sa intertropical convergence na nakakapito sa Palawan at Mindanao. Yung Chinese naman ay nakakapito sa dapitirang bahagi ng ating bansa. Yung low pressure area po na yan ay wala akong posibilidad na maging bagyo within the next 24 hours, pero sa susunod na araw ay maaaring may posibilidad po siya na maging bagyo. So yung Caraga, Davao Region, makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagtulog at pagtuggat. Ito po dahil sa ng low pressure area. Yung the rest ng Mindanao at Palawan, makakaranas ng cloudy skies na magkalat-kalat na pag-ulan, pagtulog at pagtuggat. Ito po dahil sa intertropical convergence zone. Yung Metro Manila at nalalaging bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagya hanggang sa maulap na kalangitan na may kalat-kalat na ambon at pagtulog pagtiglas. Ito po dahil sa Israelis. Walang nakataas na January, kaya pwede pumalaw sa maliliit na sasakyan pandagat. Mula dito sa Pag-asa Dagupan, magandang umaga po. Maraming salamat, Ma'am Helen Labadja ng Pag-asa, Dagupan City. Radyo Pangasinan Balita. Radyo Pangasinan Balita. 8 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang lokal. Dead on arrival sa pagamutan ang 19 anyos na binata matapos na maaksidente sa minamanayong motorsiklo. Ayon sa pulisya, naganap ang insidente sa may highway ng barangay Talos-Patang, Malasiki, Pangasinan. Base sa pahayag ng witness,
sa pulisya na ang biktimang kinilalang si Mark Jason Ancheta, residente ng Barangay Butao, ay tinatahak sakay ng kanyang motorsiklo ng west direction ang nasabing lugar at pagdating sa may palikong lugar ay nawalan ito ng control sa manibela at ito ay sumalpok sa nakapark na elf truck. Ang biktima ay nagtamo ng injury sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Agad namang nadala sa Provincial Hospital para sa kaukulang paggagamot. Subalit, hindi na ito umabot ng buhay. Kinumpirma ng umasisting doktor na ang biktima ay positibo sa alcoholic breath test. Sa pagsisiyasat ng pulisya, bago ang pangyayari, ang biktima ay galing umano sa inuman kasama ang kanyang mga pinsan, kaibigan, sa Barangay Butao ng nasabing bayan. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, atin namang tanggapin ang pagulat ni Kapaborito Ding Aquino. Yes, Kuya Ding, good morning. Ang naturang aktibidad ay pinuunahan ni Mayor Noel Anthony Quezoni. Ito ay general din ni Mata City Municipal Hospital Medical Director Sky Almonte, Sangguniang Bayan members sa panguna ni Vice Mayor Alvin Oriano, department heads at iba pang LGU employees. Sa mensahe ni Almonte ay binigyan din ito na bagamat sa ngayon ay limitado sa mga outpatient at emergency services ang operasyon ng hospital. Nagsasagawa umano ng adjustment sa mga requirements ng Department of Health o DOH upang maging fully operational sa mga darating na buwan. Ang hakbang ay bahagi sa pagsisikap ng lokal na pamahalaan upang mapabuti ang serbisyong medikal para sa mga residente ng Malasike. Samantala ay nagpatbad ng dagdag presyo sa produktong petrolyo ang mga kumpanya ng langis ngayong araw. Ang gasolina ay may dagdag na piso at 35 centimos, ang diesel ay 80 centimos, at ang kerosene ay tumaas naman ng 70 centimos bawat litro. Ang pagtaas ay epektibo kaninang alas 6 ng umaga maliban sa isang oil company na mamaya pang alas 4:01 ng hapon. Ang pagtaas ayon sa Department of Energy ay dahil sa sanksyon ng US Oil Shipping Network ng Iran at ang pagbaba ng US crude inventories. Ako po si Ding Aquino, nag-ulat para sa Radyo Pangasinan, DWJE 88.1 FM. Paborito. Maraming salamat, Kapaborito Ding Aquino. Radyo Pangasinan Balita. Samantala sa patuloy na kampanya laban sa iligal na sugal, 7 katao ang dinakip ng otoridad sa Barangay San Felipe Sur, Binalonan, Pangasinan. Ayon sa pulisya, huli sa akto ang mga suspect na pawang nasa legal na edad, kabilang na ang 2 senior citizen na sa 63 anyos at 61 anyos na nagsusugal ng Pusoy 2. Nakuha sa nasabing operasyon ang isang pack ng baraha, mga upuan at tabla na lamesa at bet money na 6,800 pesos. Napagalaman na isang concerned citizen ang nagpaabot ng impormasyon sa otoridad sa talamak na sugal kung saan agad na ikinasa ng otoridad ang operasyon. Ang mga suspect at ang mga nakuhang ebidensya ay dinala sa police station para sa kaukulang disposition. Kasong paglabag sa Presidential Decree 1602 ang kakarapin ng mga suspect. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang lokal, world's best quality dagupan bangus ang muling pinatunayan ng mga fish farmers, bangus growers sa lungsod sa taunang Bangus Rodeo at bahagi ng pagdiriwang ng Bangus Festival 2025 sa Dagupan City. Tampok dito ang search for the heaviest, longest, and prettiest bangus na pinalaki sa mga fish pens ng mga local aqua farmers para lamang sa competition. Ipinamalas rin ng mga Dagupeño na mga fish vendors ang galing sa pagkilatis ng bangus mula ulo hanggang buntot sa tunggalian ng fastest bangus classifier, fastest deboner, and fastest bangus eater. Kasama ni Mayor Belen Fernandez upang ipagmalaki ang lokal na produkto ng dagupan sa buong mundo, si Milpitas City Vice Mayor Gary Barbadillo na ipinaabot din ang pasasalamat sa mga Dagupeño sa mainit na pagtanggap
Kasabay na ipinagdiwang naman ang 25 taon ng Dagupan Milpitas Sister City Relations. Kapartner ng syudad ang FIDMEX Specialist Incorporation sa paghatid ng Bangus Rodeo taon-taon kasama sina Bangus Festival Executive Chairperson and Rodeo Event Chair Councilor Marcelino Fernandez, City Agriculture Office, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Department of Trade and Industry at ang buong Bangus Industry Players na siyang bida sa selebrasyon. Radyo Pangasinan Balita. 15 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pambansa. Sinampahan ng Department of Justice nitong Lunes ng kasong qualified human trafficking si dating presidential spokesperson Harry Roque. Ito ay may kinalaman sa pagkakasangkot niya sa operasyon ng illegal na Philippine Offshore Gaming Operator o kay POGO sa Porac, Pampanga. Sinabi ni Justice Undersecretary Nicolas Felix T. na kasamang nasampan ng kaso sina Cassandra Ong Wadwanren ng Whirlwind Corporation, Dennis Cunanan at 3 iba pa. Dagdag pa ni T na malinaw ang pagkakasangkot ng mga akusado na ginamit ang institution para sa human trafficking. Una ng kinasuhan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang Lucky South 99 at authorized representative na si Catherine Cassandra Leong at iba pa. Kasama rin si Roque sa supplemental complaint na isinampa noong October 2024. Giit ni T na kahit abogado ng Whirlwind, si Roque ay personal itong nagtungo sa Philippine Amusement Gaming Corporation kay PAGCOR para sa renewal na application ng Lucky South 99. Radyo Pangasinan Balita. Patay matapos pagbabarilin ang nominee ng ang Bombero ng Pilipinas Party List o kay ABP na si Leninsky Bacod. Nangyari ang insidente nitong hapon ng Lunes, Abril 28 sa may P. Guevara Street, Barangay 435, Manila, kung saan ang biktima isa ring dating punong barangay sa lugar. Nakaengkwento rin ng mga hindi kilalang mga suspect ang isang pulis na residente ng lugar kung saan tinamaan ng bala ang ilang mga nakaparadang sasakyan doon. Patuloy na nagsasagawa ng investigasyon ang mga otoridad sa nangyaring insidente. Radyo Pangasinan Balita. Nagpaabot naman ng pakikiramay ang pamunuan ng Department of Foreign Affairs sa mga naulilang pamilya ng ilang Pilipinong nasawi sa malagim na trahedyang naganap sa isang community street festival sa may Vancouver, Canada. Isang sasakyan kasi ang walang habas na sinagasahan ang mga taong lumahok sa Lapu-Lapu Day Block Party. Samantala, naihatid na rin ng ahensya katuwang ang Philippine Consulate General sa Vancouver ang kaukulang tulong para sa mga namatayang pamilya. Patuloy rin ang pakikipag-coordinate ng DFA sa mga otoridad sa Canada para matiyak ang maayos na suporta sa lahat ng Filipino community doon. Hindi naman bababa sa 11 na katawang naiulat na nasawi sa insidente habang marami rin ang naitalang sugatan. Ang suspect na isang 30 anyos na lalaki kasalukuyang nasa kustodiya ng mga otoridad. Radyo Pangasinan Balita. At sa karagdagan pa po ng ating balitang pambansa, muling binigyang diin na Malacanang na walang halong politika sa pagnununsad ng 20 pesos per kilo rice program ng gobyerno. Tugon ito ng palasyo matapos questionin ni Vice President Sara Duterte hinggil sa timing ng proyekto ilang linggo bago ang midterm elections. Sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na ang pamamahagi ng subsidiya para sa murang bigas ay hindi nakabatay sa eleksyon kundi sa pangangailangan ng mga mamamayan, particular na ang mga nasa laylayan ng lipunan. Ayon kay Castro, walang timing sa pagbibigay ng tulong. Ipinaliwanag din ni Castro na kung bakit hindi agad na ipatupad ang program matapos ang naging campaign promise ng Pangulo noong 2022 presidential election dahil kinakailangan ang maayos na pag-aaral at koordinasyon sa pagitan ng national government at mga lokal na pamalaan. Samantala, tiniyak ng palasyo na magtatagal ang programa hanggang Disyembre ngayong taon.
Habang sa susunod na taon naman, balak ng isama ang programa sa pambansang budget para matiyak ang pagpapatuloy ng proyekto sa 2026. Sinabi ng Department of Agriculture na sisimulan na ang pagbebenta ng 20 pesos kada kilo ng bigas sa May 1, habang sa May 2 naman sa Kadiwa Center sa Bureau of Animal Industry sa Quezon City. Radyo Pangasinan Balita. Nakabalik na sa bansa si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at First Lady Liza Marcos matapos dumalo sa libing ni Pope Francis sa Vatican noong Sabado. Sinabi ng Presidential Communication Office dapat alas 7 kahapon nang dumating ang first couple matapos ang maiksing biyahe sa Vatican City. Huwebes ng gabi nang tumulak patungong Vatican ang Pangulo at unang ginang. Bago pa man bumalik sa bansa ay nagkaroon ng side trip ang Pangulo at unang ginang kung saan nagkaroon ng romantikong hapunan ng dalawa sa Rome, Italy na ayon sa post sa social media page ni First Lady Liza ay anniversary dinner nila ng presidente. Bukod sa Pangulo at unang ginang, kasama nilang nakipaglibing sina US President Donald Trump, King Philip ng Spain, Ukraine President Volodymyr Zelensky, Prince William ng Great Britain, United Kingdom, Prime Minister Keir Starmer, French President Emmanuel Macron at iba pa. Sinabi ng PCO na walang official na schedule ang Pangulo noong Lunes. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang pambansa, nasa 75% ng mga Pinoy ang nagsabing iboboto nila ang mga kandidato na naniniwalang dapat na igiit ng Pilipinas ang karapatan nito sa West Philippine Sea. Sa April survey na idinaos ng social weather stations at kinomisyon ng grupo, nabatid na ang naturang bilang ay pagbaba ng 3 puntos mula sa 78% na naitala sa survey na idinaos noong February. Samantala, ang bilang naman ng mga Pinoy na taliwas dito ang iniisip ay tumaas ng 3% mula sa 22% noong February ay naging 25% nitong Abril. Karamihan sa mga Pinoy na naisiboto ang mga kandidato na hindi naniniwalang dapat igit ng Pilipinas ang karapatan nito laban sa agresyon ng Pilipinas ay mula sa Class E na nasa 41%. Sa ABC naman ay 28% at B na nasa 24%. Nilawkan ito ng 1,800 respondents na pawang kinapanayam at idinaos mula April 11 hanggang April 14 ng taong kasalukuyan. Radyo Pangasinan Balita. 22 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pandaigdig. Kinumpirma na ngayon ng North Korea na nagpadala sila ng mga sundalo para tulungan ang Russia sa paglaban sa Ukraine. Ang nasabing kautusan ay galing mismo kay North Korean leader Kim Jong-un. Una ng pinuri ni Russian Chief of Staff Valery Gerasimov ang kabayanihan ng mga sundalo ng North Korea. Magugunitang ibinunyag ng Ukraine na mayroong sundalo ang North Korea na kinuha ng Russia kung saan hindi ito bababa sa 11,000 na mga sundalo. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, nakaranas ng kawalan ng supply ng kuryente ang malaking bahagi ng Spain at Portugal. Dahil dito ay naantala ang operasyon ng train at paliparan sa nasabing bansa. Nadamay din na ang Basque County sa southwest ng France kung saan agad na itong nakabalik ang supply ng kuryente. Tiniyak naman ng Spanish electricity provider na Red Electrica na kanilang gagawin ang lahat para maibalik ang supply ng kuryente. Inaalam pa ng mga otoridad ang pinakasanhi ng nasabing pagkawala ng supply ng kuryente. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang pandaigdig, inanunsyo ni Russian President Vladimir Putin nitong Lunes ang 3 araw na ceasefire laban sa Ukraine mula May 8 hanggang May 10 upang ipagdiwang ang ika-80 anibersaryo ng pagkapanalo ng Soviet Union at mga kaalyado nito sa ikalawang digmaang pandaigdig. Ang naturang pahayag ay matapos punahin ni US President Donald Trump ang isang matinding pag-atake ng Russia sa
sa Kiev noong nakaraang linggo at ipahayag ang pangamba na binabaliwala siya ni Putin. Ayon sa Kremlin, suspendido ang lahat ng paglusob nito sa loob ng 3 araw at inaasang susundan ito ng Ukraine. O kaya susundin ito ng Ukraine. Gayunpaman, binigyan din nila na kung may mga paglabag, magbibigay ang Russia ng angkop na tugon. Samantala, wala pang reaksyon ng Ukraine ukol sa deklarasyon ng ceasefire. Ito na ang ikalawang pag-anunsyo ng Russia sa tigil putukan matapos lamang na ipag-utos nito ang 30 oras sa ceasefire noong mahal na araw kung saan parehong inakusahan ng magkabilang panig na nilabag ang kasunduan. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang sports, hindi na makakapaglaro ng buong NBA playoff si Milwaukee Bucks star Damian Lillard. Ito ay matapos na magtamo ng torn left injury. Kinumpirma ito ng Bucks matapos na sumailalim sa MRI ang 34 na taong gulang na si Lillard. Nakamit nito ang injury nang makuha ni Dame ang rebound at ito ay natumba kung saan ito ay dinala agad sa locker room kung saan natalo sila sa Indiana Pacers. Aabot sa 6 hanggang 9 na buwan ang pagpapagaling nito. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, labis ngayon ang kalungkutan naman ni Miami Heat forward Kevin Love matapos ang pagpanaw ng kanyang amang si Estan. Sa social media account nito ay ibinahagi niya ang mga larawan ng kanyang ama. Hindi naman nito binanggit ang pinakasanhi ng kamatayan ng ama na itinuturing niyang isang bayani. Si Stan Love ay kapatid ng Beach Boys singer na si Mike Love kung saan naglaro ito sa kupunan ng Baltimore Bullets, Los Angeles Lakers at San Antonio Spurs. Mayroon itong average na 6.8 points at 4 na rebound sa paglalaro niya sa Spurs. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang entertainment, tinanghal bilang Mr. Pilipinas International ang Filipino-German model na si Kirk Bondad. Inirepresenta nito ang Baguio kung saan tinalo nito ang isang ibang kalahok sa pageant na ginanap sa Newport Performing Arts Theater sa lungsod ng Pasay. Noong araw ng Lunes, si Bondad ay sumali na rin sa 2024 Mr. World Competition sa Vietnam noong November kung saan umabot ito sa semifinals. Nakuha naman ni Kenneth Marcelino ng Laguna ang Mr. Pilipinas Cosmopolitan Award, habang si Michael Angelo Toledo ng Cebu ay nakuha ang Mr. Pilipinas Man of the Year 2025. Nagwagi naman bilang Mr. Pilipinas Eco International si Kit Cortez ng San Juan City, habang Mr. Pilipinas Manhattan International 2025 si Reven Lansangan ng Pampanga. At Mr. Pilipinas Global ang nakuha naman ni Jeter Palomo ng Taguig City, at Mr. Pilipinas Supranational si Kenneth Kabungkal ng Dumaguete City. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, pumanaw na ang Filipino-American drug icon na si Jiggly Caliente sa edad na 44. Kinumpirma ito ng kanyang pamilya kung saan itong Abril 27 na madaling araw pumanaw. Si Bianca Castro Arabejo ay tunay na buhay. Tunay na buhay. Si Bianca Castro Arabejo na ang pangalan na sa tunay na buhay ay sumikat bilang drug artist. Nangyari ang pagpanaw niya ilang araw matapos na putulin ang kanyang kanang hita dahil sa severe infection. Radyo Pangasinan Balita. Humingi naman ang kaanak nito ng privacy ukol sa pagpanaw nito. Sumalo ito sa 4th season ng RuPaul's Drag Race noong 2011 at taong 2021 nang lumahok ito sa All-Star Edition. Radyo Pangasinan Balita.
Sumainyo mga balita dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan, mga balita sa ating bansa, pandaigdig, sports at entertainment. Sa ngalan po ng ating mga nakasamang si Kapaborito Ding Aquino at sa ating technical side si Engineer Dennis Palaganas at Engineer Richard Olanday. Ako po si Amor Ligas-Vidiga. Maraming salamat and magandang morning! Sigaratan sa Saray Manunaan na Balita. Edsayan Kabuasan. Radyo Pangasinan Balita.